Ayan o. Ang laki. Hindi na kasi umalis dito mga kasinag yung bayawak. Dito na tumitira. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan o. Mga kasinag, magandang hapon. Kararating ko lang galing sa paghukay ng bukon. Ayan o. Nakita yan. Oh. Nakahukay ako ng 3 bukon mga kasinag dyan o, sa sasahan. Dyan sa nipaan. O, tama na o. Ang laki na nung isa o. Bali 3 ito mga kasinag. Ngayong hapon ko lang hinukay. Hindi ako nakapag-vlog kanina habang hinuhukay ito. Gawa ng i-charge ko kasi yung camera natin mga kasinag. Yung battery kasi nalubat. Kaya i-charge ko muna. Sakto pag dating ko dito sa bahay, puno na. Kaya yan. Pinakita ko na sa inyo yung ating nahuling bukon. Ilalagay ko mga kasinag ito doon sa timba. At tatabagin muna natin. Ilang araw nating pasukahin at bago natin lutuin. Lagay natin ang bukon. Tama-tama ito mga kasinag. May isang puno pa ako ng niyog dyan na pinapower, so hindi ko pa nauubod. Isasahog natin ito dun or sa langka. May mga bunga langka natin ngayon eh. Ayan o, yung malaki. Ayan o. Ang laki. Ilagay natin dito sa ano, sa loob. Ayan. Tatabagin natin ito mga kasinag. Nakalabas. Matapang o. Na doon yung isa. Pulihin na lang natin yan maya. Asan ka na? Bukon. Uy. Bukon. Asan ka na bukon? Talas na. Basta yan. Tagok-tagok ka mo. Hindi ka nang tumago. Ayan o. Yan, lagyan natin ng konting tubig. Pasukahin natin itong mga kasinag. Mga 2 araw. Tapos lulutuin na natin. Yan, nakuha tayong tubig. May tubig pa dito. Dati ko may tulo. Yun, may tulo. Yan. Okay na to. Yung ano na yan. Tapos lagay lang natin dito sa gilid. Habang nagpapahinga tayo mga kasinag, kain mo tayong Indian Mingo. Tiyo, buti pa ako nag-message ka kay Kagawdsito. Tagtanong ko kung may balaw. At puntahan ko. Ha? Maya. Wala palang internet. Nakakamiss na kasi mga kasinag ang balaw. Makabili sana tayo. Tama-tama sana sa ganito o sa mangga. Indian Mingo pala, hindi mangga. Dilaw na. Ha? Dilaw na. Tigas pa lang. Ay, sarap ko. Ayun, sungkit ko lang. Gusto mo? Ako na lang. Ang sungkit ka man. Naglilihi naman kasi nagsimisis. Ayun o. Ang bal na.
Ayan. Wow! Ayun na. Ang tigas na nga. Karong ano ko lang. Gano'n ka mag-yan? Magdadate. Malumoy na nga ni. Kako naman. Ang dami siya. Chloe, ang dala mo? Pero ano yan eh. Ha? Kakakan ako. Ano yan? Gatas. Gatas yan? Ayun. Kumakain si Bunso. Gatas ang ulam. Pamanggihan mo na yan? Ha? Dahil po. Nagutom ka sama sa akin. Pag tawag nito? Pag hukay ng bukon. Ano gusto mo pa? Ito sa akin. Sarap. Ikaw, Pitoy, gusto mo, Pitoy? Ha? Oh, nabugtog ako. Yan. Ang tandaan kasi eh. Mahubal na. Malapit na mahinog kumain dyan minggo natin. Bakal na. Puro hubal na. Dapat doon ka lang Chloe at baka may magbili. Dito kasi mga kasinag, pag may eskwela, ang kasama lang namin. Ito, walang pasok ito ngayon si Chloe palan. Kasi nga mga kasinag, manganganak yung teacher ni Chloe, kaya nandito siya ngayon. Pero pag may pasok to, kami lang, yung misis, tapos si mama. Harap ka na masiran. Ha? Ubal ba? Masiran. Wala tang alamang, ano? Iyo. Kambing mo nakasakat. Ubus ko lang ito. Hindi ka pa tapos magbalat. Oo. Ano ba lang si mama? Ito ang merendala namin. Nak, pagpasok mo, dalhin mo ito pang ubak ha. Nagkapunta ako doon ah. Mag-ano ko? Tawag ito. Magkakamala ng mga hollow block. Kamalahin natin yung mga kasinag. Ayan. Dalhin ko dun sa may kusina natin. Doon ko ikakamada ito. Asim! Asim nung nakadikit sa balat. Ay, sa balat, sa buto. Maghahakot naman tayong hollow block na yon para ilagay dito mga kasinag. Dito, kamadahin natin dito. Ayan yung bayawak. Andito yung bayawak. Yung bayawak mga kasinag. Ayun sa loob. Dito yung nakatira eh. Ayun yung buntot oh. Ayun yung buntot. Nakita ko na yung buntot. Ito siya. Ayun oh. Ayun. Ayun sa loob. Hindi na kasi umalis dito mga kasinag yung bayawak. Dito na tumitira. Andito. Tingnan nyo mga kasinag ha. Tingnan. Ayan o, ayan o. Ayan o. Hello. Hindi na. Dito lalabas.
Ayan. Wala. Wala na. Pumasok siguro doon sa uba. Butas doon sa uba. Hindi ko napansin. Ayan na, maghakot na tayo ng tawag nito ng hollow block. Ayan mga kasinag, hakutin muna natin to. Diklum. Ano po tiya? Kaalo nga. Wala na. Kaduwang sugok. Balunan ni Nini. Sugok na ang balunan niya sa aga. Tapos siya rin naman dyan. Tarurog na baga. Si Dominic. Igapan tada. Tigi-inuman ni Sunny Boy sa kani. Kuya. Tipin. Ay ni ano ni Aki ni Janjan. si Janjan. Diit sa namin si Dala. Sa pitsil. Kainuman si Christine. Ay, nagulo na po sa ate ungkang. na. Si Bukot na karanta man. Turog naman si Magtugang, si Dominic sa kasi. Hindi si Jerome kung uli na. Jay. Jerome. Ate niya Ate Helen. Mga baili na gayon nagpatugtog na. Sabi ko mga, wala, inom. Yun dyan. Sa kaduwang sugok po. Hindi pa nahalik si ate din sa baadaan ng inhiduan ng kwapo. Hindahain daw. Yan dyan. Nag-uliin na siya. Kiloon. Bitdiit sa na. Sa pirit-pitsil, tada sa naman. Garuma pa akong bariya. Naisukli ko po Kuya Michael. Mga talaga tiya, sarasang gatos ang bariya ko. Kanya, ito ang